Good day everyone! We are the Group 3 and we are here to report the PICE Code, the CDP Law, and the CIAP Document 102 on procurement. To start with, let's talk about the brief history of PICE. On December 11, 1973, PICE was issued a certificate of registration to culminate and fulfill a vision to merge the two separate organizations in the country, Philippines. The first is the PSCE, which means Philippine Society of Civil Engineer, and the other one is the PACE, which means the Philippine Association of Civil Engineers. Philippine Society of Civil Engineers, or the PSCE, was the first civil engineering organization in the country. It was formed by a group of civil engineers, mostly from the government sectors, and it was headed by Engineer Marshall Casilag, who holds the first slot in the PRC Registry of Civil Engineers. PSCE was formed during the late 20s. In 1937, another group of civil engineers came and formed the PACE, which means the Philippine Association of Civil Engineers. They came mostly from private sector, and Enrique Santo Tomas Cortez led the said group and be the first president of the organization. The main objective of the organization is to ascend the standards of the profession, inspire research and engineering knowledge and technology to members, foster good fellowship among members, and promote better relationship and communication with other technological scientific society. Philippine Association of Civil Engineers, or the PACE, proved that they are more active than PSCE, which is the Philippine Society of Civil Engineers, resulting to migration of members from PSCE to PACE. And under the administration of the late PACE president, who is Mr. Cesar A. Caliwara, when he exerted more effort to merge the two organizations, calling both panels of representatives to convey and commence a series of conversation to make a new united organization that will benefit the entire civil engineers, and that is the time when the PICE, or the Philippine Institute of Civil Engineers, was formed. So let's move on to the PICE Code of Ethics. And the first one is the fundamental principles. In civil engineering, there are 4 fundamental principles. Civil engineers should uphold and advance the integrity, honor, and dignity of the civil engineering profession. First is by using their knowledge and skill for the enhancement of human welfare and the environment. Ano ibig sabihin nun? As an engineer, as an engineering students pa naman, we need to use the knowledge and skills that we have para ma-enhance yung human welfare and our environment. Paano? First, sa environment, when we become a successful engineer, kailangan hindi tayo lang ng building basta kung saan lang at walang pakialam sa environment natin. Kailangan magkaroon tayo ng care, ng pag-iingat sa kung ano yung nasa environment natin. Tsaka we should know the limits of the things that we are doing. Kagaya nga sa environment, kailangan yung environment na pinagagawaan natin, ma-preserve pa rin natin yung ganda ng meron. Tsaka, huwag tayong, basta lang mabayaran tayo, okay na yon, di ba? Kailangan, maalam din natin, magkaroon nga tayo ng knowledge sa paggamit ng skills na meron tayo. Hindi para masira yung kagandahan ng paligid, yung environment, but to enhance the environment na meron tayo sa atin. Number 2 is being honest and impartial and serving with fidelity to the public, their employers or employees, and clients. Yung fundamental canon na to, na principle na to, ay kagaya siya ng nasa fundamental canon na i-discuss natin mamaya. So, sinasabi dito sa number 2 ay mahalaga yung pagiging honest. Diba? Makikita natin sa mga motto sa DepEd, makikita natin sa bawat classroom. Honesty is the best policy. Bakit mahalaga yung pagiging honest?
Sa lahat ng aspeto ng buhay natin, pagiging honest ay makakagain tayo ng trust sa ibang tao. At isa pa, kapag as an engineer, kailangan natin ng katapatan. Paano? Kapag tayo, 'di ba, kapag nagagawa ng isang building, kailangan mag-state ng amount kung magkano yung magagastos, ganun. At kailangan, kung magkano talaga yung magagastos, yun talaga yung gagamitin natin. Yun talaga yung gagastusin natin. Kaya iwasan natin yung pagkakaroon ng fraud, ng bribery, or ng dishonesty sa ating trabaho. Kasi baka yun yung first work project natin, maging last project na natin. Kasi nga, hindi honest. Kailangan, hindi lang sa mga engineers, kundi sa lahat ng profession, ang honesty ay mahalaga. Number 3 is striving to increase the competence and prestige of the civil engineering professions. Doon naman sa number 3, ito sinasabi nito na kailangan mag-strive. Gumawa pa tayo para ma-increase yung competence natin as a civil engineer. Ibig sabihin, once na sabi nga yung buhay ay lifelong learning yan, di ba? Nag-aaral tayo, natututo tayo sa buhay natin sa araw-araw. Kailangan mag-strive pa tayo pag-growth, hindi yung pababa. Hindi yung naka-graduate ka na as a civil engineer, okay na yun, mag-take, di ba? Kailangan strive for more as an engineer. Maging competent tayo or magkaroon tayo ng competence sa ating profession. Last is supporting the professional and technical societies of their disciplines. Ibig sabihin, kailangan as an engineer, we need to support each other. The other professions, kailangan i-support natin yung meron sila, saka sa discipline na meron sa kanila. So let's move on to fundamental canons of engineering. There are 7 fundamental canons of engineering. The first one is, engineers shall hold paramount the safety, health, and welfare of the public and shall strive to comply with the principles of sustainable development in the performance of their duties. Ano ibig sabihin nun, nung number 1 na yon? First is, what is paramount? Yung paramount, ibig sabihin nun ay yung more important than anything else. Ano yung kailangan or ano yung dapat nating isaalang-alang? Ano ba yung mahalaga as an engineer? Sabi dito, we should hold the paramount safety, health, and welfare of the public. Doon muna tayo. Kailangan mahalaga sa atin yung safety at health at welfare ng public. Public, dito, kasali dito yung mga sa loob ng site at yung nasa labas ng site. Ano ba yung mga dapat as an engineer, sinusunod natin yung safety precautions, yung mga dapat at hindi dapat gawin as workers dun sa site, 'di ba? Meron tayong mga kailangan na isuot na mga safety material. Kaya nga sabi, prevention is always better than cure. Totoo naman na kailangan ma-prevent natin or gumawa tayo ng paraan para ma-prevent yung pagkalat o paglaki ng isang bagay. Kaya nga sabi, kailangan importante sa lahat-lahat yung safety, yung health, tsaka yung welfare ng mga tao. Sa paligid, sa mga tao sa paligid, kailangan hindi tayo magkulang sa mga nilalagay na paalala, sa mga tao sa labas, sa makabaskil, tsaka nasa loob. Tsaka sabi doon, and shall strive to comply with the principles of sustainable development in the performance of their duties. Sa mga development, sa mga sabi yung sustainable development ng performance sa duty natin. Kasi, kung ma-reach natin yung goal natin as an engineer, as a project manager, or ano man yan, kung nasira naman yung mga natin, yung nasa paligid na meron tayo, parang wala lang din, diba? Kaya, kung paano natin na-hold yung paramount na safety at health at welfare ng public, ganoon din naman, mag-strive din tayo sa safety at saka sa development ng mga nasa paligid natin, sa environment ng ating construction. So, punta tayo doon sa pangalawa, sa number 2. Sabi doon, civil engineer shall perform services only in the area of their competence. Ano ibig sabihin nun? Bilang isang engineer,
yung mga bagay na ipe-perform lang natin, yung mga bagay na dapat natin gawin ay nasa area lang ng ating competence or nasa area lang ng ating kakayanan, ng ating duty, ng ating lawak ng ating ginagawa. As an engineer, kailangan hindi tayo magkaroon ng ano tawag dito, outside document or magka-signature sa any plan document na hindi naman talaga kasama or kasali sa deal ng subject matter na meron tayo. Or sa anumang plano na hindi naman talaga prepare under our direction and our control. Kasi pwede yun masabi na pwede yun mabilang as fraud or pandaraya sa kasi nagkakaroon tayo ng outside na kalakalan, 'di ba? Ayun. Kailangan as an engineer, maalam natin na lahat lang ng gagawin natin ay inside the area of our competence, sa service na meron tayo. Huwag na tayong lalabas sa kung ano pa yung pwede kasi sabi nga, kung may opportunity, hindi lahat ng opportunity nakakabuti. Don't grab all the opportunity na meron kasi alamin natin kung ano lang yung mabuti at yung hindi, di ba? Number 3 is, engineer shall issue public statement only in an objective and truthful manner. Ibig sabihin nito, syempre, medyo, naman na talaga, obvious na sa atin na, as an engineers, hindi nawawala yung mga, pag-i-issue natin ng public statements, halimbawa sa isang building, kung magkano yung nagastos, kung ano yung laki ng budget, di ba, kung kailan matatapos, kung sino yung nagpapagawa. Yon, sabi dito sa number 3, kailangan mag-issue tayo ng public statements only in an objective and truthful manner. Kung ano yung totoo, kung ano yung talagang nakalagay sa project na meron tayo. Kasi sabi nga, marami yung may iba, hindi ko naman sinasabi na lahat, may ibang mga engineers talaga na alam mo yun, yung kahit alam na nila yung canons, alam na nila yung lahat ng mga lolo, ganun. Para wala lang silang pakialam, basta lang makagain ng pera na para sa kanila, okay lang sa kanila na magamit yung profession na meron sila. Kahit na fraud, kahit bribery, kahit ano man yan, yung mga ginagawa na lang, dishonesty, gagawin na nila para lang makakuha ng pera. Kagaya, lagi natin tandaan na, mahalaga yung pagiging honest, pagiging truthful sa lahat ng trabaho. Kasi, kagaya nga ng sinabi ko kanina, doon natin magigain yung trust ng ibang tao sa atin. Kaya, isa pa, sabi doon, bakit ba nagagawa ng mga engineers yung pag-i-issue ng hindi totoo or hindi totoo na mga documents, hindi totoo na... So, sabi nga, bakit ba nagagawa nila yung mga ganung bagay? Hindi natin alam. Pero kasi sabi sa Bible, the love of money is the root of all evil. Kaya as an engineer, mahalin natin yung profession na meron tayo. Mahalin natin yung trabaho na meron tayo. Huwag natin mahalin kung ano yung pera na makukuha natin sa trabaho na yun. Lagi nating isipin sa sarili natin at maging honest tayo, maging truthful tayo, maging competent tayo sa lahat ng bagay. Huwag kang pumayag, huwag mo i-grab yung opportunity kung yun yung makakapag-down naman sa iyo bilang isang tao na. Yun. Sa number 4 naman, sabi doon, civil engineer shall act in such in professional matter for each employees or clients as faithful agents or trustees and shall avoid conflict of interest. So, as an engineer, as a professional, kailangan magkaroon tayo ng faithfulness, yung pagkakaroon ng ugali na faithful sa ating clients, sa employer na meron tayo. Ibig sabihin nun, kailangan totoo lahat ng gagawin natin, isasabihin natin sa mga, halimbawa sa client na meron tayo. Paano ba natin maipapakita yung pagiging faithful natin sa kanila? Or yung loyalty na meron tayo. Ibig sabihin doon, kung magkano talaga yung nagastos, kung magkano talaga yung kailangan, yung alam mo yon, yung hindi si client magpapagawa ng bahay sa'yo tapos kasabay ng paggawa ng bahay niya tapos na rin yung bahay mo. Hindi ganon. We as an engineer, kailangan lahat ng katotohanan lang yung ibibigay natin sa ating mga employer tsaka sa ating mga clients.
And we should avoid conflict of interest. Ano ba yung meron sa conflict of interest? Kasi yung sa conflict of interest, yun yung situation in which the concerns or aims of two different parties are incompatible. Ibig sabihin, hindi pwedeng magkasama yung situation na yon. Isa pa, sabi din dito, a situation in which a person is in a position to derive personal benefit from actions or decision made in their official capacity. Yun nga yung sinasabi ko kanina. Wag natin gamitin yung profession na meron tayo para makagain lang para sa sarili natin. Kailangan, halimbawa, both parties nag-gain. Ikaw na engineer at siyang client mo nag-gain. Hindi yung ayun nga, kagaya nga na sinabi ko kanina, yung nagpagawa sa'yo ng bahay yung client or ng building, at the same time, natatapos na rin, nagagawa na rin, nadagdagan ng extension yung bahay nyo, di ba? Nagkakaroon ka ng benefit sa sarili mo lang, di ba? Kailangan maging trustworthy tayo, maging faithful tayo sa ating employers, tsaka sa ating clients. Lagi ko ang sinasabi, yung trust, minsan lang yan mabigay sa atin ng mga tao. Kailangan hindi natin sirain kasi pwedeng mapatawad tayo sa ginawa natin. Pero yung trust na meron sila, hindi na maibabalik. Tsaka isa pa, once na nasira yung trust nila sa atin, hindi lang sa kanila yon. Sa lahat ng taong kakilala nila, kaya nilang maikwento yung mga ganun. Ay, magpapagawa ako ng bahay, kanino ba ako pwede magpagawa? Sabihin nila, ay, kay ganitong engineer, wag kang magpapagawa, kurakot yan. Pagka nagpagawa ka dyan ng bahay, tapos na rin pati bahay nila. Kaya, kailangan faithful tayo para mag-gain natin yung trust ng mga tao. And number 5, civil engineers shall build their professional reputation on the merit of their services and shall not compete unfairly with others. As an engineer, hindi tayo dapat unfair makipaglaban or hindi tayo dapat unfair sa ibang tao or sa client natin mismo. Kasi yung fundamental canons po na to ay halos magkakahawig lang sila ng ibig sabihin. Kailangan mapakita yung yung character na meron ang isang professional engineers, 'di ba? Sabi dito, kailangan hindi tayo makipag-compete unfairly with others. Paano 'yon? Kailangan mag-gain natin yung reputation na meron tayo sa ating service. Kagaya nga ng sinasabi kanina, wag tayo maging mapang-ungos sa iba nating kapwa. Nagagawin mo lahat, maungusan lang siya na kahit na hindi na tama, 'di ba? Kailangan as an engineer, kumilos tayo na nababagay sa profession na meron tayo at tinawag pa mong civil engineer kung gumalaw naman parang hindi, di ba? Kailangan sa lahat ng gagawin natin, act professionally. Kaya ang mga professionals, ang alam ko, hindi yan nakikipaglaban unfairly. Dapat lagi tayong fair makipaglaban sa mga tao. Hindi naman ibig sabihin na makipaglaban ay makikipag-away. Ibig sabihin lang ng compete unfairly with others. Hindi natin uutakan yung kapwa natin, yung client natin. Hindi natin sila uutakan, yung employer natin, employees, co-workers. Hindi natin sila uutakan. Hindi natin sila hindi tayo magta-take advantage sa kanila dahil tayo engineer tayo ganito, magaling tayo. Kailangan fair tayo sa lahat ng tao na nakakasalamuhan natin, hindi lang sa mga nakakataas na sa atin, kundi pati sa mga tao na common na tao, maging fair pa rin tayo sa kanila sa lahat ng pagkakataon. So, lipat naman tayo sa number 6. Ano yung sinasabi sa number 6? Civil engineers shall act in such a manner as to uphold and enhance the honor, integrity, and dignity of the civil engineering profession. Ano ibig sabihin nun? We as an engineers, kailangan yung way yung pag-act natin, yung manner na meron tayo, ay makakatulong yun para ma-uphold at ma-enhance yung honor, yung dignity, tsaka integrity na meron tayo as an engineer. Kasi usually, meron akong mga nakikita na engineers talaga sila, pero hindi mo agad ma-identify na engineer pala talaga sila. Sa dulo mo na lang malalaman na, ay, engineer pala to, ay, professional pala to, ay, nagtapos pala to. Kasi the way they talk, the way they act, hindi nakikita yon sa kanila. Kaya tayo as an engineers, as a professional,
ay kailangan makita sa atin yung sense of professionalism sa lahat ng pagkakataon. Ngayon sa loob ng site, paano ba natin mapapakita yung gantong character na meron tayo? Paano ba natin mapapakita yung pagka-enhance ng honor, integrity, and dignity na meron tayo as an engineer? Una sa lahat, mag-act tayo. Ipakita natin na tayo ay professional sa lahat ng pagkakataon. Kailangan piliin natin kung ano yung mga sasabihin natin. Magiging, sabi nga sa amin sa discipleship, kasi po nag-aaral din ako sa discipleship, sabi doon na alamin mo yung lalabas sa bibig mo as a Christian, di ba? Hindi naman as an engineer ngayon, as a Christian. Alam natin dapat yung lalabas ng bibig sa bibig natin at yung mga lalabas sa bibig natin ay makakatulong sa kapwa natin, hindi makakapag-down sa kanila. The same as sa mga professionals kagaya na natin, then soon we will become professional engineers. Kailangan alam natin yung lalabas. Paano? Bakit? Kasi yun yung way para mapakita na i-honor nila tayo, igagalang nila tayo, meron tayong integridad, may dignity tayo. Ganon din naman, kung hindi tayo nasasapawan, nasusuhulan sa lahat ng pagkakataon, makikita yung integrity na meron ka, yung dignidad mo. Mas mahalaga yung dignidad, di ba? Yung iba kasi, kapalit ng dignidad, pera. Pera na lang, okay lang kahit na matapakan na yung dignity nila. Pero, we as an engineer, future engineers, kailangan malaman natin na mas mahalaga yung dignity na meron tayo, yung honor, tsaka yung integrity, yung pagiging isang inhinyero. So, last is number 7. Civil engineers shall continue their professional development throughout their careers and shall provide opportunities for the professional development of those civil engineers under their supervision. Kagaya nga nung sinabi ni Sir nung nakaraan na bilang engineer, we should share our knowledge and skill to other engineering students din naman. Kaya, we have to continue the professional development throughout our careers. Ibig sabihin, kung halimbawa isa kang teacher, hindi ka mas satisfy sa teacher 1 ka lang. You have to study more. May kailangan mo pang makaroon ng doctoral, di ba, PhD degree, yung mga ganon. Civil engineers, ganun din naman tayo. Hindi tayo satisfy lang na okay na yan. Naka-graduate na ako ng civil engineer. Kahit na hindi na ako kumuha ng PRs, ng exam. Okay na yan. Licensure examination. Okay na yon. Hindi tayo dapat ganun. Ang mindset dapat natin is to gain more, to grow more. Diba? Kaya nga tayo nag-aaral kasi para mas mag-improve pa yung meron tayo. Kailangan hindi tayo masatisfy sa maliit lang. Aim high. Sabi nga. Kaya, kailangan, we have to continue the professional development na meron tayo sa ating career. At isa pa, magbigay tayo ng opportunity for the professional development ng civil engineers na under naman sa supervision, under our supervisions. As the time goes on, magiging na tayong future engineers, professionals. Ngayon, magkakaroon na tayo ng mga halimbawa, tinuturuan din naman na mga iba pang civil engineers. Kaya, mag-share tayo ng knowledge kung paano nakakagain tayo ng knowledge. Mag-gano din naman, mag-share tayo ng knowledge para sa kanila. So, that's all for PICE and Fundamental Canons and Principles. Next reporter na po.